Alright, so in this video, i-compare natin yung top 3 exchanges in the whole world. No? First is yung Binance, second is yung OKX, third is yung Bybit. Alright, ito yung top 3 exchanges sa buong mundo. I-compare natin ano ba yung mga advantage, ano ba yung disadvantage, anong features na mas okay gamitin dito sa platform ito, anong features na pangit. So simulan natin sa... Uh, P2P no? Siyempre simulan natin sa pagka-cash in alam mo pinaka-convenient? Alin sa platform pinaka-convenient mag-cash in? Actually, sa totoo lang, no, itong tatlo ay pare-parehas lang. Bybit, OKX, Binance, pagdating sa pagka-cash in, pare-parehas nilang features. Meron din silang P2P kung saan meron silang local merchants. No? Meron tayong mga Pinoy, Pilipino, kung saan pwede tayong mag-cash in sa kanila at mag-cash out. So, in terms of P2P, pagka-cash in, wala tayong magiging problema. Lahat sila ay merong P2P meron siyang local merchants. Siguro ang magtatalo na lang dito is pagandahan ng exchange rates. Okay? And pagandahan ng interface kung saan ba kayo mas mas maganda tignan, no? Mas mas beginner friendly para sa inyo kasi halos pare-parehas lang ng no? mapapansin mo. Pare-parehas lang sila ng itsura. And siguro nagtatalo din na siguro sa mga campaigns, sa mga events. But in general, P2P silang tatlo ay pare-parehas lang. Next, pag-usapan natin is yung markets overview. So, itong markets overview, dito mo makikita anong mga nangyayari, ano yung mga trending, ano yung mga malalaki yung talo sa buong crypto, no? sa buong web 3. So, ito yung itsura ng mga interface. Ha? So, naka-dark naka -dark mode tayo sa Binance. So, baka medyo unfair. But anyway, so, para sa akin, sa tatlo, baibit ang pinaka-okay na uh, markets overview. Kasi, ito, importante itong tatlong sa taas eh na hindi ko nakikita si, sa the other two uh, platforms no itong market sentiment market data and trending sectors itong trending sectors medyo importante yan kasi dito mo makikita saan po pumapasok yung pera sa blockchain po pumapasok yung pera sa Ethereum sa Polygon sa BNB separate ko mas mataas yung, yung number big sabihin mas marami po pumapasok na pera doon And then new market sentiment, medyo importante niyan. Doon mo malaman kung nagiging greedy na ba yung mga tao or natatakot na yung mga tao magpasok ng pera. So, syempre, pag greed is good, no? Very, um, pinakamataas, 90, 90 plus grid. Ibig sabihin, lahat, sobrang greedy, lahat gusto pumasok ng pera. And usually, pag nangyayari mga ganun, may mga wheels tayo na lalaroin, lalaroin sila, no? Kumbaga, i-dump nila yung mga tong mga to para bumagsak ulit yung market sentiment. So, ito yung magandang indicator to or isa to sa mga indicator kung is, is it the right time to enter or, or hindi, no? itong market sentiment. So, meron tayong mga key metrics dito. Even sa Bybit, meron tayong ganito, no? Yan, puro numbers. I know, puro numbers. Medyo intimidating itsura. But, very helpful, no? Malaking, important, malaking part to sa Web3 career mo, itong markets overview. So, for me, Bybit, ang market overview yung pinaka-okay sa lahat. Now, pag nating naman sa trading, Uh, pare-paras lang silang tatlo meron silang spot. lahat ng mga features nila pare-paras lang may spot may features may convert may trading, may options, may margin. So, wala ka, in terms of feature, wala ka makikita difference sa kanilang tatlo, no? I think magtatalo-talo na lang to sa interface and sa liquidity. And since number one ang Binance in terms of liquidity, in terms of user, I think mas okay mag-trade sa Binance, no? Kasi ano ba ang ibig sabihin ng liquidity? Okay, medyo mahaba-habang explanation pero try ko ikliin, no? So, makikita mo ito. Ito yung mga sell order. tong nasa red, ito yung mga buy order. So, pag mababa ang liquidity, pag medyo manipis ang liquidity, medyo malulugi ka ng konti. Malulugi ka. Kasi kung ito, itong price ng gusto mong bilhin, eh, wala namang liquidity. Walang taong gusto mong bumili ng price na gusto mong bilhin. So, syempre, ang next na bibilhin mo is yung next na mag-offer. So, kung manipis ang liquidity mo, mas mabilis mo ubus yung mga nag-offer. While kung tick naman ang liquidity mo, itong price na, ino, na gusto mong bilhin, eh, merong tatapat sa'yo ibig sabihin, yun yung ibig sabihin ng take liquidity. Meron na meron, kung naglagay ka na $5,000, no? Kung take ang liquidity, merong tatapat sa inyong $5,000. Kung manipis ang liquidity, itong tatapat sa price mo, $1,000 lang. So, meron ka pang kulang na $4,000. So, pipiliin niya is yung next na mag-offer na mas, syempre, mas, mas lugi ka doon sa price na ino-offer niya. Yan, pag, pag naubos na ulit siya, next ulit, next ulit, next ulit. So, parang binibili mo yung isang token ng pamahal ng pamahal yun ang magiging problem mo kung manipis ang liquidity. So, in terms of liquidity, in terms of user, in terms of volume, we can't deny na number one ang Binance. So, in terms of trading, mas okay mag-trade sa Binance. Pagdating naman sa mga fees, kasi every time na nag-trade tayo, nagbabay tayo or nag-sell tayo, meron tayong binabayaran na fees exchange. Dito sila kumikita. No? So, the more volume, the more users na gumagamit sa isang platform, mas malaki ang kikitain nila. So, dito, dito sila kumikita. In terms of fees, I'm not sure ko anong fees ng bawat lahat ng mga exchanges no. But um siguro kung top 2, top 3, top 4, top 5 na exchange ka, syempre gusto mo mas magiging competitive yung fees mo no. So, I assume or most likely, eh in terms of fees, mas mahal sa Binance compared sa top 2, top 3 or top 4, top 5. Kasi kailangan nila ng edge eh. ng mga mas mas maliliit na exchange, kailangan nila ng edge compared sa mga ibang malalaki kailangan nila maghatak ng user. So, isa sa mga ways na para makapag-attract sila ng user is mag-offer sila ng mababang fees. So, if fees ang concern mo, I'd suggest OKX or Bybit, no? Pero kung volume ang habol mo, liquidity ang habol mo, then yun ang kailangan mo i-compensate, no? Mas mataas ang fees ng babayaran mo, which is ba Binance. Next na pag-uusapan natin is copy trading. So, itong tatlong platform na to ay meron ding copy trading, no? Ayaw mag-load sa OKX. So, wala kang masyado makikita ang difference dito kasi lahat ng mga statistics nila or mga, anal mga analytics ng bawat trader eh halos pare-parehas lang din meron sila I think magkatayo tayo na lang dito again is pati din sa interface and second is magagaling ba yung mga traders saan ba yung mga saan ba yung mga traders na magagaling nasa Bybit ba nasa OKX ba nasa Binance ba so that is something na kailangan mo i-research mabuti no but in terms of features yung product mismo ng copy trading halos pare-parehas lang sila. So, hindi ka naman magkakamali kung saan mo gusto mag-trade. Pipili ka lang kung saan yung favorite lead trader na gusto mong kopyahan. Next is trading bot. Isa din sa mga interesting features na gustong-gustong itrain ng mga tao. So, itong platform na to, meron din silang kanyang kanyang trading bot. So, meron silang kanyang kanyang mga features, but mostly general features lang. Spot grid, futures grid, rebalancing bot. Meron din, halos lahat meron. DCA bot, meron din yon So, hindi talaga sila bot in a way. It's just that automated sila, no? Ikaw, pwede ka magpa-automatic magpagawa ng position or pwede ka mag-manual, right? So, ganun din dito sa tatlong platform na to. I think in terms of features, no, and much more complex sa trading bots, I think OKX ang magiging number one dito. Kung mapapansin mo, ang dami ng, and, ang dami option, di ba? Kung DCA bots, may futures DCA, may recurring buy, may spot DCA, pag arbitrage for sobrang daming features no so it's this is in a good way and also a bad way no ang bad way is baka ma-overwhelm ka to the point na ayaw mo nang i-try kasi wala kang maintindihan and the good way is mas marami kang options no once na na-understand mo to mas marami kang pwedeng pagpipilian na tailored talaga sa gusto mo but kung gusto mo yung simplified lang i think I'd pick um bybit no i mean binance okay din naman siya pero ang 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 trading bot kasi ng Bybit may halong AI, no? Ni leverage na yung trending na AI. Eh. So I don't know if it this is effective or this is just marketing gimmick, but at least may say yung AI and I know medyo power I know na. Alam naman natin na powerful ang AI ngayon. So hindi ko lang alam kung marketing gimmick lang ba nila to or meron talaga silang inintegrate na AI kung saan talagang magiging malaking tulong sa Kasi ang Aurora AI zone dito, ang di, ang ginagawa nila dito is yung AI, pipili siya ng mga recommendations na bot na pwede mong sundan. Like for example, Dodge, gusto mo mag-long sa futures or may iba-ibang range. No? May kanya-kanya range. Kaya mapapansin yung apat yung Dodge USD na natin to. May iba-ibang range sa at saka iba-ibang leverage. So, I think, kung kaya mo or willing, kung kaya mong pumasok sa OKX, kung kaya mong hindi ma-overwhelm sa features ng OKX, then go for OKX. Pero kung gusto mo mas simplified, pwedeng Binance, pwedeng buy bit. Next, pag-usapan natin is yung earn. Kung saan pwede kang mag-stake ng mga coins na binili mo, mga tokens na binili mo, ilalak mo siya dito or gusto mo flexible, mag-earn ka ng interest. Just like kung saan, paano tayo magpasok ng pera sa banko at minibigyan tayo ng small, small na interest. So, again, sa lahat ng platforms, meron din, medyo standard na kasi ito, no? Itong mga earn program, trade program, P2P, buy crypto, standard niyan sa lahat ng mga platforms. So, if kaya hey, where you no kung gusto mong mag-stake ng mga tokens ang gusto mong piliin na exchange is yung reputable no hindi, ka, hindi ka tatakbuhan, and at the same time kaya nilang mag-offer ng high yield so the more users na mag-stake the more users na mag-stake or gumagamit ng earn sa isang platform tendency niya mas maliit yung APR yung APY yung interest rate na ibibigay sa iyo tingnan mo kung kaya kung mapapansin mo sa Binance, mas maliit ang, mas mababa ang APR na binibigyan nila compared sa mga ibang exchanges. Kasi syempre, pinakamaraming users ay nasa Binance. Di ba? Marami kang kaagaw pagdating sa pag-stake ng mga assets. While sa mga smaller exchanges, mas konti yung users, mas namamonopolize mo, no? mas nak nakahakot mo yung halos lahat ng, ng interest rates. Eh. So, if gusto mo maglagay ng interest, uh, magtunso mag so magstake mag o magpasok or mag uh, maglak ng assets it's either Bybit or OKX no um, best way is magcompare ka na lang for example gusto mo magstake ng USDT dito nag-offer ng 44% so check mo sa Bybit kung magkano yung offer nila so dito may ino-offer silang 100% So, saan ka maglalagay? Siyempre, sa Bybit ka maglalagay ng USDT. Diba? kailangan mo lang dito is mag-lock ng 3 days, of course. So, kailangan mo i-check, no? Fix, flexible, or mag-lock ng ilang days. So, most likely, matatalo lagi ang Binance in terms of APR, APY. Kung mapapansin mo, 18.5% lang dito. While dito, maabot ng 44%, dito maabot ng 100%. Ang magtatalo na lang dito is yung securities, safe ba ang asset mo pag nilagay mo yung pera mo dito sa Bybit or sa OKX or sa mga iba pang smaller exchanges yun ang magiging main risk mo eh. If nanakawan ka ba, magsasarabi yung exchange, no? But kung ayaw mo yung itake yung ganung klaseng risk, syempre, magsisettle ka sa Binance kung saan mas maliit yung interest rate na binibigyan nila, pero mas secured yung assets mo. Kung baga, mas, mas hindi ka matatakot, no? But I won't say na hindi safe ang okay, hindi safe ang Bybit. Safe pa rin yan. Kasi itong tatlong, to, tatlong exchange na to, matatagal na to sa industry, no? Wala kang masyadong magiging problema. Unless, ma-block ng government yun or pinagbawa ng government mo. So, that's another layer of problem na hindi naman nila makokontrol yun. So, if I were you, earn, pwede sa, pagdating sa earn, pwede sa OKEX, pwede sa Bybit. Now, let's talk about learning. Saan ka ba pwedeng mabilis matuto? Saan ka ba about crypto, about Web3? And napansin ko dito sa tatlong platform, isa talaga ang magsa-standout. No? Medyo malaki yung margin niya. And that is Binance. No? kung makikita mo, meron silang Binance Square kung saan para siyang Twitter, para siyang X, pwede kang uh, makipag-interact, pwede kang makakita ng mga articles ng mga ibang tao. Meron din sila tinatawag na Binance Academy, meron din silang Binance Research kung saan. Meron silang mga researcher, no, employed si researcher kung saan mag-research sila. Ano yung mga next na trending? Ano ba yung mga naging trending last year? Ano ba yung mga future na predictions sila? Dito mo makikita yung mga research nila. And that is very important, honestly. Para makita mo, kasi ang importante kasi sa crypto, kung medyo enthusiast ka na, talagang deep dive ka na sa Web3, you have to find the next narrative. You have to find the next mag-possible na mag-trending. Gusto mo unahan sila, no? Para once na nag-hype na, ikaw ang nauna, ikaw yung pinakamalaking profit. So, meron silang tinatawag na Binance Research dito. And meron din silang tinatawag na Binance Academy. So, in taste, meron kang mga terms, no? Na hindi alam, like HODL or left curve, left curve, mid curve, right curve, ano ba ibig sabihin nun, meron sila dito. May mga certain terms sa web na hindi mo alam, dito mo mahanap yan. Or meron kang isang blockchain na hindi mo maintindihan, pwede na lang ituro uh, ituro sa'yo. And possibly, baka bigyan ka ng rewards. No? Pwede, pwede ka bigyan ng airdrop. Depende kasi yan sa promo nila. So, in terms of academy, in terms of learning, researching, Binance is your number one choice. No? I mean meron din sa mga ibang exchange no but in yung feature pack kasi napakalayo compared sa ibang mga uh, platform so Binance pagdating sa learning your number one choice is Binance other things to note is for example launchpads launch pools nft in terms of launchpad and launch pools na ko mas madalas ang Binance lately compared sa OKX bybit so meron kang hawak ng BNB uh, mas may utilize mo dito sa Binance compared sa pag bumili ka ng OKX na OKB na coin or yung coin ng Bybit no so i think kung mahilig ka mag hold on lang gusto mo mag earn sa mga launch pool launch pad ang choice mo is Binance Next is, pagdating naman sa Web3 Wallet. No? Dito nagko-compete yung mga exchanges lately, napansin ko, Web3 Wallet. Kung saan, hindi mo na kailangan gumawa ng Metamask, hindi mo na kailangan gumawa ng ibang account. Meron na silang Web3 Wallet sa rin nilang sa exchange kung saan mas seamless na ang pag-transfer ng pera from account mo sa exchange papunta sa Web3 wallet mo. And karamihan sa mga Web3 wallets ito ay self-custodian. Ano ibig sabihin nun? Hindi mo na kailangan magtago ng seed phrase. Hindi mo na kailangan magtago ng 12 words, 24 words, or private keys. No? Sila na bahala doon. So self-custodian is different from custodian and non-custodian wallet. Ang self-custodian wallets is hindi mo na kailangan magtago ng seed phrase, ah uh, ng private keys ibang tao mag, -ta mag handle no ibang tao mag- uh, ibang tao ang magtatago noon and naka-divided siya naka decentralized siya hindi siya naka sa isang company lang hindi siya naka sa isang tao lang divided siya usually into three companies or three entities while ang custodian wallet naman is wala talaga no uh, mismo yung exchange mismo ang uh, mag-handle like for example yung wallet natin sa Binance that's that's custodian wallet niyan no sila nagtatago hindi natin pera technically hindi natin pera yung nasa wallet natin pera nila yon pera ng exchange ion so just in case may mangyari sa exchange Makawala rin yung pera mo while sa self custodian and non custodian pera talaga natin yon ang difference lang ng non custodian and ang self custodian is ang non custodian ikaw magtatago ng sarili mong seed phrase ang self custodian is naka-decentralize yung seed phrase mo, hindi ka magtatago nun, pero hindi ka basta-basta ma-hack. So, I think that's it, no? So, nasa sa inyo yan kung anong mas nag-weigh in sa'yo, ano yung gusto mahilig ka mag-trade, pwede ka sa Binance, mahilig ka sa mga trading bots, I'd suggest OKX, mahilig ka tumingin ng mga market overview, then pwede ka sa mag-buybit, so depende, depende yan, no? Pwede ka nga, again, mas maganda nga sa inyo is marami kayong exchange na ginagamit kasi mas magiging useful yun sa inyo compared sa mag-stick ka lang sa one. Alright, so thank you for watching. If natuto kayo, if naking tulong to, make sure to subscribe and follow na rin ako sa TikTok. Bye-bye.